Hello mga ka-Hoshi! Welcome sa part 2 ng ating Caimito ice cream. Nung nakaraan, isinama ko kayo sa aming rooftop para manguha ng bunga ng Caimito. Swinerte naman tayo at nakakuha tayo ng 5 pirasong hinog na Caimito. Para sa mga hindi pa nakapanood ng part 1, nasa description box ang link at pwede nyo pong panoorin mga ka-Hoshi. Tara, samahan nyo akong gumawa ng ice cream. Ito ang mga ingredients. Huwag kalimutang i-chill ang all-purpose cream ng 4 to 3 hours bago ito gamitin mga ka-Hoshi. Maghanda ng 2 hanggang 3 Caimito at siguraduhin ito'y malinis bago ito hiwain mga ka-Hoshi. I-separate ang buto nito at ang laman. Bahagyang durugin ng Caimito upang maging katamtaman ng laki. Mga ka-Hoshi, pwede nyo rin palang i-chill ang inyong mixing bowl at utensils. I-prepare ang mixing bowl at ilagay na ang chilled all-purpose cream. Ilagay muna sa low speed ang hand mixer bago ito ilagay sa pinakamataas na speed para ma-avoid ang pagtalsik ng cream. I-mix hanggang dumoble ang size nito. Para malaman mga ka-Hoshi kung okay na ang inyong whipped cream, baliktarin ang inyong mixing bowl. Kapag hindi nalaglag ay okay na ito. Kapag nalaglag ay sorry naman. Ihalo na rin ang condensed milk. Pati na rin ang vanilla extract. Ihalo lahat ng ingredients mga ka-Hoshi by doing cut and fold technique. Kapag nahalo na, ilagay na rin ang Caimito meat. And gently mix the fruit meat to the cream. O diba? Binasa ko lang. After mahalo, kumuha ng ice cream tub or prepared tub at i-transfer ang cream. Para magkaroon ng konting kulay ang ating ice cream, kumuha ako ng 1 tablespoon ng cream at food color, konting-konti lang. Pero mga ka-Hoshi, ito'y optional lamang. Kahit hindi nyo na to gawin. Pa lang talaga ako. Char. Ilagay lamang sa ibabaw ang food color at ito ay ikalat gamitan ng stick. At lagyan ng plastic ang ibabaw para hindi magkaroon ng ice crystals. Takpan at palamigin sa loob ng 8 hanggang 9 na oras mga ka-Hoshi. Tcharan! Meron ka ng Caimito ice cream. Ready to serve na siya mga ka-Hoshi. Sarap! Sana nagustuhan ninyo ang aking Caimito ice cream mga ka-Hoshi. Hanggang sa muli, happy cooking sa ating lahat. Paalam!